Hustle hard, hustle hard, work smart, ay paal sa part. Yan guys, so kakagising ko lang. So ngayong araw, work natin. Guys, so kakagising ko lang. So ngayon, medyo nagmamadali tayo. Oras natin, 8:22. So ngayon, may kukuha sa atin. Mamayang 9 AM. So yun, kakain muna tayo. So ito. Maligo muna tayo. Let's go. A few moments later. So yan guys, nandito na po tayo. Maligo muna tayo. Time check. 8:36 p.m. Lapit na po mag-9. Tara. Bilisan natin. 2 hours later. Matabon dito. Atong tas tangil kana aman itong tripod ug Ato goal, rich, wanay daghan storya. Wag salig sa ayuda, ing mata sa bunta, sub na pangwarta. nga nya katawan ay sigtabi. Dugay pag-edit kay listen man ang Itong movie maker. filmmaker. Di ba ka pwede magsapaw sa pagdaghan? Hustle hard, hustle hard, hustle hard, hustle hard, work smart, ay paal sa part. Ano? Pambansang tawagan. Mas Artificial na eh. Luto sa? So magsisimula na po tayo sa ating shoot for today. Okay. Let's try the shoot. Biag handon ni China nih, made in China nih sir. Mga plastic nila ba, inaani yung gado dili kayo ng ko. Kadagin na 20 minutes later. So yan guys, so relax lang muna kami dito. Chill, magka-joke. Kain ko tayo. Ito po, figure ba? Shoot. Ayan. First time handle the kind of tripod. Suwa. Sige, itom na biya na. Sige, green.
It's your boy, baka rin. Si timing ba opening ng kanta si Hustle hard, hustle hard, hustle hard, hustle hard, work smart, yeah. Ay paal sa part.